IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakamo ni Sangguniang Panlungsod Member John Michael Fariñas iti Siyudad Tilawag wadan iti implementing rules and regulation iti City Ordinance 2024-017 wenno ti Alikaka Ordinance umang salaknib kadagiti karbengan ken healthcare choices digiti miyembro ti Lgbtqia+ community. Inbatad na at ti ordinansa ket nangruna amang isigurado ang marespeto digiti karbengan digiti Lgbtqia+ maglalo iti maipapan iti healthcare ken panagaramid iti importante nga desisyon no adda emergency wenno kasapulan iti medical apan nakaasikaso. Inlawlawag na metababayin iti ordinansa ket maipa iti Alikaka card nga isu ti mangipakita nga adda health special power of attorney ti principal wenno ti miyembro ti Lgbtqia+ amang pili iti representante nga agdesisyon para kenkwana no kasapulan iti healthcare intervention. Bale, ito pong ordinansa natin, which is City Ordinance 2024-017, is para sa mga miyembro ng Lgbtqia+, wherein sinisigurado ho natin na when it comes to healthcare ay maprotektahan sila at may pasigurado na lahat ng rights po nila ay marespeto. Yun ang actual na rason kung bakit natin iprepresenta sa sanggunian nun at luckily sinuportahan unanimously ng sanggunian po ito. Actually sir, recently nalaman po na meron na po tayong IRR. So that is a good news sa mga miyembro ho natin ng Lgbtqia+ na makakagamit na ho or magagamit ho nila yung Alikaka card ho natin na ibibigay ng city government. Actually yung Alikaka card po is proof na merong health special power of attorney ang isang principal ho. Ibig sabihin ho nito na ang city government magbibigay ng card para ito yung proof na merong SPA ho ang isang miyembro ng Lgbtqia+ na gustong magkaroon ng representative when it comes to healthcare and choosing what to do when needed ho. Kabayatan na inayon ni Fariñas sa implementing authority to ordinansa ket ti gender and development focal person iti sidong ti opisina ti City Health Office. Mainayo giti daytoy mabalin na dumawat kadagiti detalya dagiti interesado babaen iti City Health Office. In panakkelmet ti opisyal ti suporta na kadagiti miyembro ti Lgbtqia+ community akunana nga importante ti panangitag ay iti equality ken equity iti komunidad. Ang implementing authority ho natin na nakalagay po sa ating ordinansa ay ang GAD, which is the Gender Development Focal Person. I actually talked to Ma'am Janet Retamal at si Sir Dominic, nakalimutan ko ho yung last name niya. Siya po ang in charge po nito kasi ang ating GAD po is under the Office of the City Health Officer po. So doon ho natin tatanungin kung ano yung mga requirements at mga kailangan no, at saka para mas klaro po tayo sa implementation ng ordinansa. Kabayatan na inawis na dagiti miyembro ti Lgbtqia+ iti Lawag City ang mga iti Alikaka card tap na masigurado ang maproteharan ken marespeto dagiti napili da iti oras ti panakaagas ken healthcare decisions. Para iti IFM News, Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.